Karami na palang bunga itong natira nating sili, oh. Tama yun pang chili oil. Yan mga ka-dragon, luto ng ating pork sinigang. Bigay ni Manong Bartok. Sige. Guys, good morning. Today is Monday. Syempre, magtitinda na naman tayo. Syempre, Lunes. Pupunta lang kami ng Tipasing dun sa ating gulayan kung may mapipitas tayong talong or saluyot. Pagluto na rin naman kami ng ulam. Wala, hindi na maharap-harap maglinis dito eh. Parang wala ng gulay. Hindi na makita. Puro damo na. Kailan kaya natin ito maharap? Harapin natin eh. Harapin natin. Hindi bang kasi natin naharap de? Ha? Pagano na naman ang bunga. Tumangkanda pa yan. Kagaganda. Ano tayo? Sa puno-puno. Na ito, kaganda to. Ang lambot. Kadaming saluyot. Ito, saluyot. Kaya lang kinain ng insekto yung dahon. Pintas taron. Lang, gaganda ng bell pepper. Wow. Lalaki. Yun, sarap na naman to sa kaldereta. Kaya giniling. Nagbunga na dati ito eh. Ayun, may maliit na bunga. Ayan, may mga maliliit siyang bunga. Yung kalamansi. Kadami. Ay, kakadami. Kasi kung sabi ko, maalis sana. Sino kayang maupahan magkwan dito? Magpuso tayo para kalaming bumang sili. Karami na palang bunga itong natira nating sili, oh. Yan, tama yun pang chili oil. Saktong-sakto yun sa ating chili oil. Tuyot. O kasi dyan expose sa araw eh. Ito nalililiman kaya buhay pa din. Ito, saging linisan natin. Sa Sabado ko, kaya maghapon tayo dito, Kaya nga. Maparoon natin tapos. Pagdating naman kasi ng Sabado, ang daming trabaho. Kasi syempre Monday to Friday, nandito kami sa tindahan, kaya dapat Sabado, Linggo. Sa naman kami, syempre naglalaba, naglilinis ng bahay. Kaya talagang araw-araw walang pahinga, puro trabaho. Punta kaya natin. Hindi man natin magbanta ng abrawal. Ilang saluyot antena, matino-tino. Puro may naman, kagat. Ang dami nagbiyak nga ba nun? Kung tayo lang dito, matagalan to
Dapat to ipatabas natin. Kapag ano ante, pag pina-sprayan naman natin ng kuan, baka maano tong talong. Mamutan na. Mamatay. Tsaka yung mga sili, sayang naman. Mga jabak rin, nagamo da. Diyos ko na yung nagagigil, ulaw balay na kami. Itong dami yung sa nila. Sarap yan asiman, santol. Oh, diba? Dami na naman oh. Maganda. Ito oh, mga saluyot to oh. Makit na, kapoy ni karadak ko. Ikaw ang mag-alala. Sino kayang maupahan dito ah? Walang trabaho. Eh, mo pa. Para masimulan na natin din ay magtanim-tanim ng kwan. Sitaw, okra. Bili tayo ng kwan, sili, kahit ilang puno. Ayan na naman si Jading makulit. Nandito na naman. Play natin. 62, 63. So ayan mga ka-dragon. Ayan, nagharang na naman kami ng mga batang walang baon dito. Yan, binigyan namin sila ng sinigang na pork. Yung isa nakabili na ng munggo, pero bigyan pa rin natin. Wala ko ikon niya. Sabaw na rin ng buyan. Doon sa isang lang isa. Hindi mas sibaw na may atayo. May tubig pa kayo sa bilit mo. Ayun o yung tubig. Kaya kasi sila guys, kapag ano, pinapanood namin sila doon. Pag binibideo sila, naya silang kumain. So ayan guys, another day na naman dito sa tindahan. Today is Tuesday. Yan. Maulang Tuesday. Maulan na umaga sa inyong lahat mga ka-dragon. Good morning. Ang sarap magkape-kape. Masarap ang aming ulam. Hindi, masan. Madam. Ito yung napitas natin kahapon. Tsaka mainit na noodles. Talagang pasak. Marami pa tayong talong dito. Kain po tayo. Let's eat mga ka-dragon. With fried rice. Ma'am Lulda. Baruga. Kain po. Kain po tayo ng Lulda. Santi pa sing ano, kumain na raw sa kanila. Diet po yan tayo. Good morning po sa inyo. Ang bilis ng araw. Ano na naman, katapusan na naman. 1 na ba bukas? O may 31 ba? Wala ata. 30 na. Kinayo. Ha? Di 1 na pala bukas ah. Wala kaya. July na, birthday na ni Gigi. Nila. Ay, okay. Pinagbabakat man na. Juan, parang ayaw ko nga eh. Asan di ba signal ko? Magpalit na kaya. Palit tayo. Balik na lang tayo, Di. Tara. Ayan na yung nakakainip na trabaho sa chicken pastel. Yes, nakakanto. Nakakanto. Hindi ko na lahat. Tapos umuulan pante. Aray talaga. Anak na tulog. Yung maghimay ng manok. Ayan ang matrabaho sa pastel guys. Yung maghimay-himay.
Biruin mo 15 kilos yung ihimayin mo. Ayan mga ka-dragon, luto ng ating pork sinigang. Masarap mag-sinigang ngayon dahil maulan. Tsaka ito naman yung ating adobo. Hindi yan mawawala guys. Dahil paborito ng mga bata. At syempre, ang ating pambansang chicken pastil. So ayan guys, nag-gisa naman si Auntie Pasing yung ano dito. Tira nating talong tsaka yung kalabasa. Pananghalian na. Sarap po. With dry hipon. Dried hipon. Ayan guys, bumibili sila ng ulam dito na pastel tsaka hotdog. Ayan oh, may ulam ka. Ano yan? Palaka. Palaka! Akin na lang, palit tayo. Adobo? Ha? Adobo? Tingin nga ako. Kailan nahuli ka, gabi? Na! Nakakayang boy. Anong gusto niyo ulam? Pastel? May ulam na kayo? Support. Dito na kayo magkain. Ilibre na namin kayo. Ilibre pala ni Manong Bartok. Ikaw ba lang, may ulam ka? Ano? Kikyam. Ano, pastel na lang sa inyo? Tatlo? Ikaw, anong gusto mo? O adobo. Kalate. Taga-kalate kayo. Gusto niya? Dito kayo magupo. Hotdog. Hindi, wala kayong sabaw. Wala kayong sabaw na tingin. Ay, sige, magsabaw na lang kayo. Bigyan mo natin dyan. Oh. Gusto daw nila hotdog at pastel. Lagay nyo na lang din sa sabaw na nyo. Magkain na kayo mamaya mga sipa. Antay, bigyan mo nga sila ng sabaw. No? Baliktad daw. Baliktad. Nay, yung palaka mo. Joke ko lang yun eh. Gusto ko lang gawin. Ikaw lang nag-uli ka kagabi ng palaka. Di ba dito lang ang bahay niya? Malayo po. Ay, malayo. Taga saan kayo? Doon? Wala doon pa po. Yung dati po yung nagbaha. Ah, Nagbaha. Aray, ngayon binabaha pa doon? Kikiam. Plus hotdog. Dapat ang ulam mo may sabaw. Pero po sa may account po kayo sa YouTube. Meron. Mag-subscribe kayo, doon nyo itong mapanood. Ikaw, may kanin ka? Saan? Gusto mo ng sabaw? Buksan nyo na. Tatlong sabaw. 11.50 na. Oh, dahil dyan, may pasabaw kami sa inyo. Kalahati na lang yung kanin mo taas. Kinain mo sa kanma? Ganito lang po. Ayan ang talaga. Hotdog ang pinili nila Manong Bartok. Nasawa niyo. Ayaw niyo ng sinigang, adobo. Ayaw nyo rin ng karne? Sa sunod ulit? Doon may ginisang upo. Kaya nga. Ayaw niya. Ayaw, nagkakain ngayon ng gulay. Depende sa mga. Pili lang din ng gulay. Luisa, kumain ka na? Kumain ka na? Nakunin mo to. Tingin mo lang ah. Ba't parang kalaki ng tiyan mo? Busog yan. Kadaming kinain kanin. May kanin ka? Ito. Takalan mo ante isang kanin. Kanin. Mas pula na yun. Ano tong drink na yun? Okay naman? Bigay ni Manong Bartok. Ito po, mag-iyak ka naman. Sige. Hindi kayo sa kasama. Labil na! Nako. Say mo. Hindi kayo yan? Magpastel ba kaya? Ha? Sabihan mo.
tong mga to. Siksikin kasi sila ng mga high school eh. Ayan guys, oh, puno yung kubo. Wala kasi silang mapwestuhan kay umuulan, kaya pinapunta na lang muna namin sa kubo. Walang magkwarto niya. Baka may magkwarto sa inyo ha. Palo. Guys, pati itop nataob. Pati tutong guys, hindi nila pinatawad. Ante, akin na lang yung tutong. Hindi, pinamigay na namin. Kaya, yung ano namin, kakainin, nagluto na lang sa antipasing. Pati yung tira naming sinangag guys kanina, hindi nila pinatawag, hiningi na rin nila. Minsan, dumadagsa sila, minsan hindi. Kaya, ang hirap tansyahin din ng kanin minsan eh. Minsan kasi ang daming sobra. Ala namin walang magbilit, nagaulang ko na. Kaya nga, sabi ng Tiligayaw, kala kasi namin, walang magbili at nagaulan. Nagapaliwanag. Nagpunta si ate kasi alam niya rin na Pinasok kami dito sa kusina, guys. tapos nagaya mo mga uso na pa. Ayan, mga ka-dragon, tayo naman ang kakain. Naluto na yung ating kanin, no? Di baling maliit na kami kumain, basta makakain lang sila. Kasi kan talagang oras nila. Tapos kanina, guys, yung mga tumambay dun sa may kubo, nag-ambagan sila ng ~5 piso yata. Oo, ilan sila? 7. Kasi bayad daw dun sa may sabaw kasi nga nakarami daw sila ng sabaw. Ano, Sabi namin okay lang yun. baka malugi daw, baka makon daw tayo. Sabi ba? Malugay? Mabangkrap. Ay, mabangkrap. Sabi niya sa sabaw daw kasi kadami daw nilang sabaw. Kasi masarap nga naman maghigop ng sabaw ngayon, guys, dahil maulan. Kunti nga lang nag-milk to eh kasi nga malamig. Kaya mas pinili nilang mag-pre-sabaw. So ayan mga ka-dragon, pauwi na naman ang mga ladies. Meron pa kasi kaming church duty mamaya kaya umaga kami nag-out. Ayan, medyo makulimlim pa rin dito sa amin. May kasi may paparating na namang bagyo. So thank you po for watching mga ka-dragon. Ingat po kayo palagi. We love you all.